Bunay! Uy! Bunay! Bunay! Boss! Ay, boss! Bunay! Bunay, boss! Tamang-tama, boss. Babakal ako. Madagos tabi. Dago sa tabi, tumainit. Ngabog na kalong na dyan, boss. Tanhal ako sa damakan. Awet, di ba? Malandar ako. 43. Ay, Yung, wow. yung sa napig para ano ang lumantang. Ultimo na sa sir. Mahalong palanig ang, bulan sa Bunay? indaw. Yung ano, sir, mahalong. 200 perme. Ay, da, yung 150 siya na sarong tray. Ano yung wow? Sarong mo, tre? Sarong tray, 150 150. na. Boss, ako, baka may barayag. Uli na kay 850. Day ako, boss, birilog ini. Bata rin yung pasinsilyuha. Alam ko na, tamag ko ang ulang kay Ako sa 150. sinyo Alam ko kita, na. boss. Salamat, mga kaula kong atab. Bossing ako. Ay, ini, 150. 150. Salamat tunong tabi, boss, ha? Grabe, pakadang ko na baratuhon ang bunay. Day, araw mo kaya, boss, may mga, may mga pabunayan ako. Pero ano? Oo, may 200 pesos ako duman. Na para bunay? Na para bunay. Lani. Mm. Kasi nagmamaro ka? Ay, bako ko na. Ano pa na mo sa kuya? Oo, nakukunin ka. Dahil ma, sumanok ng duman. Mm. Buda, pigbabarhog ko sa kanso mga Pampabunay. Oo, Yung malangga. ang oragon. Matindi, ano? Ayaw, Pirang tinadara mo sa 40. 40 mo. Madali yung maubos lang. Oo, 150 nga ng kada. Ang bagay. Buda, makukuha mong customer dyan sa mga tindahan. Na, dahil, Mm. nagkaroon pati sa mga harong-harong, sindata. Dahil na nga kami mabakal nga duman sa naglilibot ito, mahalong. Naman kung may 215 sila, may... Tupor tingali na May tindahan. 240. Oo. Sus pala, mahalong. Uni sa Mahal. na, boss. 150 sana. Maagi naman ako, utro si mana. Mamakagara ako, boss. Oh, Duwa ko kuna. Pig-schedule ko mamburo barangay ta. Dako man kayang nag-request. Duwa na sa mo. Duwa na? Pwede man boss i-advance na boss ang bayad. Taw tuwa nag-advance. Advance na ang bayad. 150, so 10, 15. Dahil ba, maligos yung nalugod ako sa'yo. Maray pa. Iubos ko na ining isang rin. Yan, sa San Ribaw. I-deliver mo sa kuya. Ayo, ano boss mo yan mo? Large ang tami mga sukol bag inay. Nagkulang na large. Large. Yung na nga na eh. Oh, large. Large. 150. 150. O, ubusin mo na. Sige daw. Salamat boss ha. Makadilin siya kay boss ki. Dahil papabakal ko man ito, bossing, kay 210. Di igwa man akong surusisinta. Susitin ka na. Yun man ang ganda. Tamatangkal pa mga gumagamit ako. Ayo, mga gasolina ka pa man. Gasolina. Tapos, pira na ka ng per pedaso mo. Ano pa yan naman? 12? 12? Ay, parang yan. May libre na nga ng lana nasa 5. Ayan. Ay, mo. Tatawag kaya, boss. Tagalain ka, sir. Oo, dyan sana. Sa inut-inutan mo sana. Aw, taga dyan ka? Barangay Bunayan. Anong pro? 4. Pro 4. Putak-putak street. Putak-putak, sir. Okay, sir. Matatabangan ta ka pa sa imong negosyo. Yung ano Buda, makadin siya ka pa. Yung tamalag ako lilik kay grocery na. Yan. Buda, Kaya- mo ang sarap pa kayan, sir. Magluto ng kilugaw. Oy, pili parang gadlugawan, lugang. Yan. Mami. Tama kayo pag kibunay. Kung tabarato ng bunay, Uy, dapat ang pansit medyo barato man. Pag nakakuha ka sa kuya, kisampulong tray, minusan ta ka pa. May discount pa? May discount pa. Imbes 150 ang tray, Mm. o di 1.5 na bago sa pulaw. O gibong sa mong 1.1. Grabe. Discount din lang maray, sir. O paano kaya Sir, ta? boss. Mapasiring muna ko naman ta, ma-order pa ka. Basta unin siyang ribaw. Ang tring ini, sir, sa kuya na. Sa'yo mo na yan. Tapagbalik ko na sana yan. Oh, sa bagay. Ayan. Ayaw. Salamat ha. Ayun, sir. Bye-bye sa 8 semana na sana. Wala ni. Magkakapirak ako ligde. Large na ine, kilingon ko daw. Uli ni na inya, sarong sarong bunay. Uli ni na yung hayop na, scammer pala na diputangan. Kaya pala 150, uli ni na yung sarong pinaso, 150! 150 sarong pinaso! Bata nag-advance ako ng ribo. Mula na raya. Tarong pinas. Tarong pinas, 150. Ay, nagurulong pa. Parot.